Opo, may timer na. Second destination, tinatawag daw ditong Big Lagoon. Big Lagoon, bakit sir? Paki-explain sir, bakit Big Lagoon? Big lagoon sir, lagoon it means po brackish water po. 70% for salt water, 30% for fresh. Was, Kaya po siya tinawag good na lagoon. combination pala siya kasi 30-70. Oh, yun ang dahilan daw bakit Big Lagoon. Wow, kanin. Ah, sige. Wow. Mag-bis ka, baka marunong ka ba lumangoy? I-follow mo na lang to sa vlog, makikita ka. Wala. Delikado. Sarap pala dito, no? Wow, baby, naunahan mo na kami ha. Ang bilis mo, galing ha. Wow, ang galing. Shout out, baby. Shout out, shout out. Taga saan ka? Where are you from? Makati, saan ka ba? Makati. Bohol. Susunod, punta kami sa Baguio. Chocolate Hills. Ayan, Bugsay. Ayan mga Sagwa, sagwa. Sagwan? Sagwan pala, sagwa. Sagwan. Tawag mo kay Bugsay, magunigod. Hindi din ba? Sarap pala dito, no?
Wow. Mag-wait ka, baka marunong ka ba lumangoy? Wow, kanin. Oh, see. Wow. Mag-wait ka, baka marunong ka ba lumangoy? Maganda siya ba? Oh, sir. Lonely, alone? Oh, video na kita eh. I-follow mo na lang to sa vlog, makikita ka. Wala. Delikado. Oh, nakakayong bato. Yung bato. Ayan. Hello, enjoy. Ayan. Grabe nindot kayo dito. Oh. Nindot kayo, diba? Kumikita din sila sa atin, no? Kasi